No? Kani sigurado ko ani mga katropa nga ulanon gyud ni putaktihon gyud ni mga igala og pagsaway unya tubag kang anti-clear ani mga igala bali jis gyud. Di gyud ni mga igala pautang si anti-clear ani nga iskutanan. Sige daw, paliog na ko gab. XFM Katropa. Yung kaguluhan sa Senado ay nagsasalamin ng leadership ng administrasyon. Yung kaguluhan at kawalang direksyon ng ating bansa ay nagsasalamin ng kung ano yung klase ng leadership meron nakaupo sa palasyo at ng ating administrasyon. Dahil lahat naman ng tao nagre-recognize sila ng kung ano yung direksyon ng isang leader. Pero kapag wala yung direksyon, wala yung vision, ay nagkakanya-kanya talaga ang mga tao. Yan yung nakikita natin hindi lang sa Senado, but yung kaguluhan sa Senado ay nagsasalamin ng leader. I talk to my Ikumpara ra gud be, ikumpara daw be, tingog daw ni Bisara. Mubo lang. Tagay lang ko 5 seconds. Oh, sige. Klase ng leadership meron nakaupo sa palasyo at ng ating administrasyon. O, di ba? Pagka hanay kaayo ba, no? O, hanay kaayo. Nagsasalamin. Pero sigurado ko mga igala, relaga, ato sa i-compare. No? Nagsasalamin ko, no, sa liderato, hanay, hapsay, nindot paminaon sa dalungan. How about this? I talk to my where the How about this? we Kayo na po ang maghusga. I-presentar lang ako ninyo na. Pero kabalo ka magahigala, sigurado ko. No? Ang tubag niyan declare ana gini oh. Pak isog. Ana. Pumunta na rin sa media. Ma'am, Yusek, sinabi po ni BP Sara na ang kaguluhan sa Senado ay nagsasalamin sa mahinang bla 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 bla. Muna na rin na. Sino ba ang nagbabakasyon? Sino ba ang nagtatrabaho? See you on Monday, it. Anti-Claire. Alam ka na nakin. Basa na. Ana gina mga katropa. Sino bang nagtatrabaho? Ang Pangulo po ay walang pahinga. Ang Pangulo po ay hindi natutulog. Bakit naman hindi natutulog yan? Nagkasuyop ba yan? Nagtatanong lang nga. Libel man ang imo katropang Arnel. I'm just asking. Kasi sabi ng kapatid niya. Kinsa ganito? Amy. Alam na nakin yan. Tubag may gala ni Anti-Claire ana. Ana gina. Pinaiso gina mga katropa. Manggawas na sa Lunes nga video. Pusta. Sino bang nagtatrabaho? Ang Pangulo po ay walang tigil sa pagtatrabaho. Nandun ang Pangulo. Matapos ang lindol, nandun ang Pangulo. Wala pang lindol, nandun na ang Pangulo. Ano gina si Anti-Claire? Ang busy po, sino bang nagbabakasyon? Wala na, birahan na ritso. Sino bang taga Mindanao? Dapat silang nandun. Sila. Murag ka na ba hungog-hungog karon sa social media ba? Nga, gipangita nila si Basti, gipangita nila si Pulong, gipangita nila si mga Duterte, tanan gipangita nila. Asa kuno, magigalang, agilinog kuno ang Jensan. Pastilan, Dolor. Unsa to gadon? Mga bobo. Ay! Mauna. Ano pagitaon ni mo si Basti? Anong lugar ga di iya? No, ang problema ang Basti ron kanang basuras Davao. Kanang ilang problema sa DNR mo na problema nila. Pero kanang sa Linog, ilabot mga na may mayor ng Jensan, naman ay gobernador ng may gala ng Sarangani, naman ay kongresman ng lugar. Unya kini mga hanggaw may gala nga mga ambot asa ni mga AI man siguro ni sila. No? Nga nasa Facebook, ang pagipangita, nasan ang mga Duterte nga nilindol ang Mindanao? Okay ra mo dia?
Pag sure mo. Bullseye! Bullseye! I mean, wala tayo problema ng anti-Duterte mo, pro-Marcos mo, whatever, pero pangutana po mo sensible and real question. Ayaw po mapapatakag pamasagil diha, nya himuon ni mong sada ng tao sa butang nga wa man gyud si kalabot-labot sab. Like for example, himo na ako example. Okay, dagan sa inyo may gala dili ganaha. Ako personally, I don't like pulong. Saya may galang angas, saya di ko ganahan. No? Katong amahan supporter ko pero sa uban niya mga anak no comment ko mga katropa. Anak ra. Kami Pisara, well, we are putting our trust kisa may lain po na tong saligan aning nasod ron. Nabaday lain po. Si Risa? Ay, ambo. Ayaw na lang. Oh. Pero wala nagpasabot, may gala nga, ganahan ko. But objectively sa akong pagpili, kisa ba sa'y pwede ni mong ibutang ron, man? Ano ba? No? Kay, kini man kung ato ang kuan sa politika, magahigala, dili ni pwedeng based on personal. No? Based on objective ni siya magahigala, no? Nga kita nimo wala man sa gyulain. Bisag unsaon nimo, sama nila i-receive ba? Sama nila kistawag ani katong si Tubi Tiangco. These people kay bawo kadi ni sila maka Duterte. But they are humble enough to accept mga higala the reality and numbers, no? Nga whether you accept it or not, karong panahon na walay laing lig-on nga politiko mga higala nga matunog and winnable on 2028. Trillanes? Santil mong karaan. John B. Cremulya? Ay, bakakon man na. Oh. Wala daw siya gitulak. Wala daw siya nanulak. Pero nagbabagbabag siya. Oh. Na ay mga ingana nga mga prejudgment ang mga tao. Dili mahalin, kumbaga ba? Leni Robredo? Ani, ingon naman ang di mo dagan. Pero ikumpara sa di mo sila, itandi sa di mong Sara, di saan mo saler? Di sa magsilbi. No? Ana man na siya mga kaigsunan. Pero kini pamahayag sa Vice Presidente, por siguro, si Auntie Claire, karong adlaw, nagbaid na may gala sa iyang sundang.